Ayan, mimings namin. Nagugutom na siguro. Andiyan na siya sa pwesto niya. O, diba? Nakakatuwa yung mimings namin. Pagkain niya kasi, andiyan, no? Ayan. Andiyan yung pagkain niya. Nakalagay kasi dyan yung cat food tsaka dog food. Siguro nagugutom na siya. Tinitingnan niya yung pagkain niya. Ayun si Typhoon. Pag umaga yan, nandito sa si Typhoon. Ayan siya. Bantay. Ayan, tingnan. Eto, pagkain nila Typhoon. Ayan. Ito, pagkain niya. Ayan na siya. Ayan na, si Mimings, umakyat na. Alam na, binuksan ko na yung pagkain niya. Ayan. Kain na siya. Mukbang yung gagawin niya, mukbang. Lapit na nga mag-ubos yun. Ayan siya. Si Typhoon. Panay ang ganyan. Mahilig si Typhoon sa ganyan. Ang problema, wala naman. Nahawakan mo, wala naman siya. Mga carapatch. Trip lang niya. Mukbang si Miming. Ito na eh. Sarap ng kain niya. Yan ang Mimings namin. Matanda na siya. Almost 13 years old na. Kasi nung dumating siya sa amin, 11 years old. Bagong panganak daw yun. Ay, nung kinapon siya, umalis siya sa kanila. Kaya, naka 3 years na siya sa amin. Ay! Natumba niya. Ayan, pinakalat niya yung kanyang pagkain. Babalik natin yung iba kasi gawa na hindi naman niya makakain pag nandito na sumisig, ayaw niya kainin. Maarte yung Mimings namin. Gusto niya yan. Kaya kailangan ibalik mo. Kasi kung minsan hindi nakakainin. So, buti na lang kinain niya. Siguro naisip niya. Sayang. Diba? Magandang mata ng Mimings namin. Dilaw tsaka violet tsaka yung mata niya. Ay, hindi. Tama. Dilaw tsaka Mimings. Yan na. Ulit siya. Buti sinimot niya yung mga nasa side. Kung minsan ayaw kumain niya. Ganyan yung Mimings namin. Loves ko yan. Sinisimot niya yung mga nahulog. Mukbang siya. Lapit na maubos. Kasi may pumupunta dito sa amin yung tinatawag namin na Luna. Kasi yung kulay ng nasa province namin siya. Kaya tinawag namin siya Luna. Kaya lang, inaaway siya ni Typhoon eh. Kasi alam ni Typhoon na hindi siya taga rito. Kaya inaaway siya. Pero pag wala si Typhoon, pinapakain ko yun. Doon nga lang sa may labas. Kasi gawa ng inaaway siya ni Typhoon. Ay lumalaban si Luna. Kaya, ngayon wala siya ngayong umaga. Pero dati pumupunta yun. Ting umaga, nandiyan na siya nakaabang. Baka tatakot kay Typhoon. Busy si Mimings magmukbang. Tanda na si Mimings. Busy siya talaga. Mukbang siya ng mukbang. Tinadala niya sa side. Bakit kaya? Kasi malalim na. Malalim na siguro. Ang Mimings pala, napansin ko, hindi sila mahilig sa malamig, Mas gusto nila yung mainit kasi mahilig siya yung nakahiga sa mainitan. Doon pala sila mahilig.
Dinadala nga niya sa ano. Kasi malalim siguro, tinatamaan yung kanyang liig. O, dinadala niya sa may ano. Bang siya talaga. Yan. Titingnan pa niya. Tingnan mo ha. Nakakakain na naman niya. Lalabas na naman niya sa... Kasi nahihirapan siya kumain eh. Malalim na kasi pinapakain ko kay Luna eh. Kala ko ayaw niya kumain kasi kung minsan di yan kumakain eh. Gusto niya yung mumurahing ano lang, cat food. Eh yan medyo mahal. Kaya ano. Ayan, siguro gutom na. Ano niya. Dala niya sa may banda. Nakubang siya talaga. Lakas niya kumain. Dinadala niya sa... Hirapan siya siguro malalim. Paano? Ayaw niya kainin. Kaya tuloy pinamimigay ko. Nasa saig, sinisimot niya. Pero dinadala niya. Tagal niya magmukbang ngayon ah. Ano, nakailang minuto na siyang mukbang. Gutom na gutom siguro. Nakikita yung nasa may paanan banda eh, lagay natin para pag may nilagay siya ulit ikita niya. Ayaw niya yung may kulay, ayaw niya ng may kulay ano, pero iyan kasi yung bagong ano ngayon. Tumutunog pa. Kain na din. Pero yung isa parang hindi pa niya kinakain. Humidikit siguro sa bunganga nila. Kinain na niya. Siguro hindi humidikit. Bang siya talaga oh. Tagal niya magmukmang. Kinuha ko yan sa ano. Tuloy nakatago kaya tuloy kinuha ko. Ang tagal ni Mimings magmukbang ha. Gutom na gutom siguro to si Mimings. Ang kulit kasi. Ayaw kumain ng ano. Ayan, tagal niya magmukbang. Busog na.
Dati hindi niya kinakain, ngayon kinain na niya. Eh kasi pag binibigyan ni daddy, puro ulam lang yan. Ayaw niya kainin pagkain. Kaya, siguro gutom na gutom. Ayaw kasi kumain ng kanin. Diet. Puro ulam lang. Kung ayaw niyang kainin, kinakain na ngayon. Cat food, lapit na maubos. Mukhang ayaw na ni Mimings. Mukhang busog na si Mimings ah. Ano Mings? Nabusog ka na? Mukhang busog na si Mimings ah. Ayan ang mata. Ayan si Mimings ko. Mings, tingin. Tingnan ni Mami yung mata mo. Pakita natin sa kanila. Oo. Magandang mata niyan. Kulay yellow and violet. Hindi pareho. Kinakamot niya. Busog na siguro. Nililinisan na yung kanyang bunganga. Busog na siguro. Don't mind yung sa aking para sa sa dog ko. O, ayan. Malis na si Mimings. Hindi ko pa nalilinisan galing sa kalat. O, ayan na lang ang kanyang pagkain mo. Okay guys, don't forget my YT channel, listeners. Tapos na si Miming magmukbang.